Hello mga sangkay. Dito ako sa garden ngayon at ipakita ko sa inyo yung mga tinanim ko ngayon. Meron akong mga tanim na ay mga ano ba ang tawag doon, seeds. At itinanim ko ngayon so pakita ko sa inyo kung anong hitsura na. So yan mga tinanim ko mga sangkay. Ito yung nabili ko tapos kinat ko dito sa ilalim. Tapos itinanim ko, ayan siya. Ito naman, ito yung rucola, parsley, chive. Tapos dito naman sa kabila, ito yung lettuce. Yan, lumaki na sila. Ito, may tanim din akong lettuce. Ayan, nakikita ko, lumalabas na sila ng konti. Mga lettuce din yan. Ito naman, ito yung blueberries. Ayan, namumunga siya ngayon. Ang daming bulaklak. Nilagyan ko siya ng fertilizer. Ito naman, nagpalaki ako ng yung string beans. Yan, lumalaki na din siya. Tapos, ito naman ay yung cucumber. Ito ko yan sila itatanim yung aking yung string beans. Diyan si Midnight, oh. Tapos, dito naman, ito yung peppermints, yung lemon balsam, nakalimutan ko. Yan, may rose, namumulaklak na yung aking rose, pero parang may siya, oh. May mga kailangan ko isprayan, mga insect. Yan, yung tanim ko dito. Parang yan, mga bulaklak. Tapos dito naman yung aking rosemary. Ang ganda ng aking rosemary, green na green. Tapos ito naman yung nilipat ko na hindi siya masyadong maganda. Yung rosemary na yan. Ayan, mga tanim. Hello, Volk. Man's Midnight. Marami akong mga tanim dito na Ayan, nilagay ko yung mga tanim na spring spring plants. Ito yung aking chive. Ayan, malalaki na. Pwede ko na yan, kupitin para makatubo ulit. Tapos i-freezer ko yung Tapos ayan, may mga tinanim din ako dito na parsley. Parsley yan. Ito naman, thyme. Ayan yung aking Ito, yon mga garlic. Tapos ito naman, ito yung laurel. Pag nag-adobo ako, dyan na lang kumukuha. Tapos ito naman, din, berries din yan. So, dito naman sa kabila, andito yung aking rhubarb. Ayan siya, lumaki na siya. Tapos, yung aking parsley. Ayan, kailangan ko din kupitin. Ito, onion. Onion ito. Tapos dito sa kabila, may rucola. May rucola ako dito. Kailangan ko na din tanggalin, ay anihin. So, yan po. Pakita ko yung aming garden ngayon. Diyan si Midnight. So, ito na guys yung aking na-harvest na rucola. Tinanggal ko na siya lahat para makatubo siya ulit. Kasi hindi naman sila namamatay pag dating ng winter. Ayan, dami din. Hindi na bibilihin. Masarap ito lagay sa salad, sa itlog, o kaya sa gulay. Nasa sa iyo. Masarap. Ako ginagawa ko dito ay salad. Medyo mapait-pait siya. Maganda din ito sa munggo. Naglagay na din ako ito sa munggo para siyang dahon ng ampalaya. So, yan po. Tanggalin ko lang yung mga, yung sira. Tapos hugasan. Simon, hello. Wolfie.
Hello. So ito na mga sangkay yung aking celery na aking nakuha. Yung rucola, nilagay ko na sa kusina. At ni-harvest ko na din ito para makatubo siya ulit. Dahil yung parsley or yung kinchay, yung tawag yan sa atin, madali silang tumubo. Kaya sayang naman kung ano, yung panahon ngayon maganda na. So ang ginagawa ko dito ay tinatanggalan ko muna ng mga yung may mga sira kagaya nito, tanggalin. Tapos saka ko hinuhugasan at nilalagay ko siya sa freezer para para may stock tayo pagdating sa winter. Kasi pagdating sa winter hindi naman sila tumutubo. Pero hindi din sila namamatay. Pero pagdating ng ng spring, lumalabas sila ulit at tumutubo. Kaya habang mainit, tayo para sa winter, di ba? So, hindi na tayo bibili at saka maganda ito pampalinis ng ating kidney. Nabasa ko lang, maganda itong pampalinis ng kidney. Kaya, yung ginagawa ko dito kasi madalas naman kami magsalad, nilalagay ko siya sa salad o kaya pag gumagawa ako ng nagluluto ako, nilalagay ko din siya. So, yan. Yan lang po ang kwento ko sa inyo ngayon. Ayun may mga snail dito. Tatanggalin lang. Hindi naman yan nakakaano. Tanggalin lang. Tapos hugasan pa naman. So ayan po. Tingnan nyo. Napakaganda ng aking Ganito maganda talaga pagka yung may garden. Kahit maliit yung garden, pwede naman maglagay sa mga paso. At sayang din sayang din naman yung oras dahil ang summer dito hindi matagal, lang 3 months, 3 to 4 months mainit, tapos malamig na naman, so namamatay yung mga tanim na itinanim. Pero na lang sa mga ganitong parsley kasi hindi sila namamatay. May iba't iba yung klase ng parsley. Yung iba namamatay sila pagka winter, pero itong na ito, snit celery ang tawag yan dito. Snit petersilie, yung snit, yung kinakat lang, tapos umaano ulit, nabubuhay. Mayroon ako doon yung anong tawag yan, spring onion ba yun, yung chive, meron ako doon chive at tatanggalin ko din para tumubo din siya. At meron ako pagdating ng winter. So yung mga ganito itatapon ko natin, medyo maraming mga butas-butas. So itatapon ko ng mga ganito. So yan lang po mga sangkay ang aking vlog for today. Sana nagustuhan ninyo. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog, i-update ko kayo sa aking maliit na garden. Kung ano yung mga pinagtatanim ko, tapos kung yung mga tumutubo dito sa amin. Dito sa lugar. Maganda dito sa lugar namin kasi matagal ang mainit. Hindi kagaya doon sa papuntang sa Minshin, mga ganyan, medyo malamig doon. Dito bihira lang mag-snow. Pag nag-snow 3 days tapos nawawala naman. Minsan 1 day, 2 days mag-snow tapos ayun mawawala na naman. Hindi kagaya sa ibang lugar na minsan matagal tapos nawawala, tapos yan na naman, tapos bumabalik. Dito, bihira lang mag-snow. Di kagaya nung nung bago lang ako dito sa Germany na madalas mag-snow, tapos marami. Pero ngayon pa, kunti-kunti na yung snow dito. So guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Mag-iingat po kayo lagi. Ako po sa Pearl. Bye, God bless. Ayan, may snail, kawawa naman. Oh.
Yan ang aking rucola na harvest ko ngayon. Yung iba mga sira. Tapos ito naman yung parsley. Hugasan ko lang yan at aanuhin yung slice ng maliliit. Tapos i-freezer. Wow, naman.